You
Ofelia Tahukom, Tagumpay and De La Cruz family, Mr. May, Mrs. May Velasco, Bixen Enterprises, Mr. Jonathan Yumang, Mr. Alfredo Villanueva, Mrs. Tarsi S. De La Cruz, Mark Anthony Berdillo, Mr. and Mrs. Lito and Lourdes Garcia, Reynante Hoson, Mr. and Mrs. Marisa Reyes, Mr. and Mrs. Camille and Randel Concepcion, Nora Manalo, Normita Manalo, Roberto Manalo, Deng Mendoza, Mrs. Victoria Mendoza, Mr. and Mrs. Angelo and Maricel Cruz, Maria Luisa Torres, Lestina Gupo, Eddie and Early Cruz and family, Neil Ashley Gabriel and family, Mr. Eric Idago, family Espiritu, Mrs. Leonarda S. Gonzalez, Mr. and Mrs. Yolito S. Gonzalez, Mr. and Mrs. Charlie S. Gonzalez, Mr. Senen Gonzalez, Mrs. Nancy Pacheco, Teddy, Terry Rose, TJ Karen Pacheco, JB Dingal Corporation, Mr. and Mrs. Willie Obaldo, Mr. and Mrs. Joseph Ignacio, Mr. and Mrs. Paul Biolago, wedding anniversary, Michael, Marie, Mariel, Mikey, Mary Rio, Angeli Santos, Mary Ann de Guzman, Bunso and Lolet Infantado and family, Richel Sebastian and family, para po sa kaarawan ni na Remedios Alarcon at Maria Cyril Arceo, natatanging intensyon ni na Enrique Concepcion, Chodora Gonzales, Romarico Gonzales, Elvira Ramos, Eden Gonzales, Amy Gonzales Malona, Adelaida Reyes, Benigno Reyes, Teresita de la Cruz and family, De la Cruz family, Marites and Mario Palarcio, Mr. and Mrs. Lito and Lourdes Garcia and family, Mr. Eric Idago, Mr. and Mrs. Richard and Miss Celeste de Guzman, Jocelyn Villacorta Diaz, Bienvenido Heno sa maagang paggaling, Jocelyn Gonzales para sa maagang paggaling. Isama rin po natin sa ating mga panalangin ng mga kaluluwa ng ating mga kapatid na yumao na sina Janet, Jose, Rebecca, Ramon, Josel, Corazon, Victorio, Loreta, Cecilio, Marcelino, Gregoria, Felicitas, Mauricio, Rosalinda, Simplicio, Mario, Guillermo, Placido, Angelica, Basilio, Constancia, Arcadio, Los Biminda, Romeo, Aurelio, Rizalito, Didinya, Dalisay, Danilo, Chopilo, Josepa, Leonor, Berdillo, Antonio, Juan, Alejandro, Pilimon, Prasedes, Alejandro, Eugenia at Isabelo. Magsitayo po ang lahat.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. pagpapala ng Panginoon ay sumainyo. At sumayin niyo rin. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Isama din po natin sa ating panalangin ang pagpapasalamat sa anibersaryo ng kasal ni Tonton at Bel Torres at para sa kagalingan ni Norma Balatbat at Norma Cabrera at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni Melvin. Mga kapatid, para tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na aking panalangin. Kaawaan sa tayo ng unang- mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Sa araw na ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Santa Agata, Santa Agida. Ama naming makapangyarihan, ang dalaga at martir na Santa Agata ay manikluhod nawa sa iyo para kami iyong patawarin. Dahil siya ay iyong kinalulugdan kailanman bilang matatag na martir at matapat hanggang kamatayan. Sa aming Panginoong Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, manatili sana ang pag-ibig ng mga magkakapatid. Huwag kaligtaang patuloyin ang mga taga-ibang bayan, sapagkat ang ila'y nagpatuloy ng mga anghel na di nila namamalayan. Alalahanin ninyo ang mga bilanggo, nawaring kasama rin kayo, at yung mga pinahihirapan, nawaring kaisang katawan ninyo. Gawing marangal ng lahat ang pagsasama ng mag-asawa at ingatang walang dungis ang higaan, sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga mamahalay at mga nakikiapid. Umilag kayo sa pag-ibig sa salapi at masiyahan kung anong mayroon kayo, sapagkat Diyos na rin ang nagwika, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Kaya wikain natin ang buong pananalig. Ang Panginoon aking saklolo. Hindi ako matatakot. Ano ang magagawa sa akin ng tao? Alalahanin sana ninyo ang iyong mga pinuno na nagparinig sa inyo ng mga salita ng Diyos. Sa pagmamumuni-muni ng wakas ng kanilang pamumuhay, ay tularan ninyo ang kanilang pananampalataya. Si Kristo, kahapon, ay siya rin ngayon at magpakailanman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Panginoon ay aking liwanag at kaligtasan. Ang Panginoon ay aking liwanag at kaligtasan. Ang Panginoon ay aking liwanag at kaligtasan. Kanino ako matatakot? Ang Panginoon ay tanggulan ng aking buhay. Kanino ako masisindak? Ang Panginoon ay aking liwanag at kaligtasan. Kahit harapin ako ng isang hukbo, di matatakot ang aking puso. Kahit lusubin ako, mapanatag pa rin ako, sapagkat itatago niya ako sa kanyang tirahan sa araw ng ligali. Ikukubli akong palihim sa kanyang kubol. Itataas niya ako sa ibabaw ng bato. Ang Panginoon ay aking liwanag at kaligtasan. Ang aking mga mata ay nakatitig sa iyo. Ang mukha mo, Panginoon, ay hinangad kong makita. Huwag mong itago sa akin ang iyong mukha. Huwag itaboy dahil sa galit ang iyong lingkod. Ikaw ang aking saklolo. Ang Panginoon ay aking liwanag at kaligtasan.
Magsitayo po ang lahat. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Buting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, nabalitaan ni Haring Herodes ang tungkol kay Jesus sapagkat nabantog na ang kanyang pangalan. May nagsasabi muling nabuhay si Juan Bautista. Yan ang dahilan kung bakit ang bisa ng mga himala ay gumagawa sa kanyang katauhan. Sinasabi ng iba, siya ay si Elias. May nagsasabi siya ang isang propeta, katulad ng ibang mga propeta. Nang marinig ito ni Herodes ay winika niya, siya ay si Juan Bautista, nang pinapugutan ng ulo, siya ay muling nabuhay. Sa katunayan si Herodes ang mga nagpahuli kay Juan at nagpabilanggo sa kanya na nakagapos dahil kay Herodias na asawa ng kanyang kapatid na si Filipo na kanyang kinakasama, sapagkat winika ni Juan kay Herodes, hindi matuwid na pagkasamahan mo ang asawa ng iyong kapatid. Dahil dito pinagbantaan siya ni Herodias at tinangad na patayin siya. Ngunit hindi magawa sapagkat si Herodes ay natatakot kay Juan. Palibhasa, alam niyang ito isang taong matuwid at banal at pinagsasanggalang niya. Kung nakikinig siya kay Juan ay nagugulumihan siya, gayon man ay masayang nakikinig sa kanya. Sumapit din ang isang pagkakataon ng araw ng kanyang kapanganakan ay naghanda si Herodes ng isang piging sa kanyang mga maharlika, sa mga pinuno ng hukbo at sa mga pangulo ng Galilea. Ang anak na babae ng nasabing Herodias ay pumasok na sumasayaw at nasiyahan si Herodes at ang mga inanyayahan. Kaya sinabi ng hari sa babae, humingi ka sa akin ng anumang ibig mo at ipagkakaloob ko sa iyo. At isinumpa niya sa kanya, lahat ng hingin mo ay pagkakaloob ko sa iyo, kahit ang kalahati ng aking kaharian. Nang lumabas siya upang itanong sa kanyang ina kung ano ang kanyang hihingin, ay sinabi nito, ang ulo ni Juan Bautista. Bumalik agad sa hari at winika ang ganitong kahilingan. Ibig ko na ibigay mo agad sa akin sa isang pinggan ng ulo ni Juan Bautista. Ang hari ay lubhang nalungkot, natapwat alang-alang sa kanyang isinumpa at sa mga inanyahan ay ayaw niyang biguin siya. Kapag dakay iniutos ng hari sa isang bantay na dalhin sa kanya ang ulo ni Juan. Naparoon ng bantay at pinugutan niya ng ulo si Juan sa bilangguan. Pagkatapos inilagay niya ang ulo ni Juan sa isang pinggan upang ibigay sa batang babae at ibinigay naman ito sa kanyang ina. Nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan ay naparoon sila upang kunin ang kanyang bangkay at inilagay nila sa isang libingan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sino po ang gusto ng pera dito? Gustong pera? Gusto ng pera? Sino po? Taas yung kamay nyo. Sino ang gustong pera dito sa inyo? Very good. Sino sa inyong mukhang pera? Wala. Ayaw ninyo, no? Sino yung gusto ng pera? Real talk lang po. Yung totoo lang. Sino yung gusto ng pera? Okay. Sabi sa unang pagbasa, sa sulat sa mga Hebreo, ang sabi niyang ganyan, umilag kayo sa pag-ibig sa salapi, masihan kung anong mayroon kayo, sapagkat Diyos na rin ang nagwika, hindi kita iiwan at hindi pababayaan. Umiwas sa pag-ibig sa salapi. Sabi nga po natin, kailangan natin yung pera, ginagamit natin yung pera. Pero kung walang importante sa iyo kundi ang pera, at iniibig mo at sinasamba mo yung pera, yun na siguro ang masama. Lahat po tayo may pagnanasa.
Pagnanasa na kung minsan dahil sa mga pagnanasang ito, hindi tayo nakokontento sa ating buhay. Pero tao tayo eh. Tao tayo. May mga pagnanasa, may mga naisin. Sabihin na nating makamundong pagnanasa, pagnanasa sa kapangyarihan, pagnanasa sa pera o sa lapi, pagnanasa, kung titingnan natin, pagnanasa sa impluensya. Lahat po tayo bilang tao ay may mga kahinaan. At ang mga kahinaang ito ay kumakatawan sa ato, ang mga pagnanasa ay kumakatawan sa ating mga mismong kahinaan sa buhay, sa ating mga kahinaan sa ating sarili. Ngunit kung titignan natin, ang mga pagnanasang ito ay kakambal, lalo na ang mga makasariling pagnanasa ay kakambal po ng kasamaan. Ang mga pagnanasa, lalo na ang mga makasariling pagnanasa, ay kakambal po ng kasamaan. Sa Ebanghelyo natin ngayon, kung titignan po natin, makikita natin ang iba't ibang mukha ng pagnanasa. Pagnanasa sa makamundong pita ng laman o pagnanasa sa kamunduhan na nakita natin kay Herodes. Bakit? Pinagnasaan niya ang asawa, si Herodias, na asawa ng kanyang kapatid na si Filipo. So, siguro maganda siya, siguro sexy siya. Kaya pinagnasaan niya si Herodias na asawa ng kanyang kapatid. At kung titignan natin, nasira dahil doon, nasira ang buhay ng kanyang kapatid, nasira ang ugnayan niya sa kanyang kapatid dahil lamang sa kanyang pagnanasa. Kasi kinakasama niya ang asawa ng kanyang kapatid. At the same time, dahil na rin sa kanyang pagnanasa, siya ay nabubuhay sa kasalanan. Kinakasama niya ang asawa ng kanyang kapatid. Pangalawa, si Herodias. Si Herodias ay nagnasa sa kapangyarihan, sa kayamanan, at sa karangyaan. Bakit? Hari si Herodes, mayaman, makapangyarihan, malakas, mapuwersa, maimpluwensya. Kinasama niya si Herodes. Ibig sabihin, siya ay nagnais ng kapangyarihan at ng kayamanan. At dahil ninasa niya ang kapangyarihan, ninais niya ang kapangyarihan at ang kayamanan, anong nangyari? Ninais niya na ipapatay, plinano niya, ninais niya na ipapatay si Juan Bautista. At dahil na rin sa kanyang makasarili at makamundong pagnanasa, namatay si Juan Bautista. Again, yung kanyang pagnanasa ay may kaakibat na kasamaan sa kanyang kapwa. Sa ating kapistahan ngayon ni Santa Agata, ang ating pinagdiriwang ngayon, si Santa Agata po ay isang mayaman at magandang dalaga. Siya ay ipinanganak na mayaman at napakaganda. Naging tanyag ang kanyang kagandahan. At minsan ay nagnasa si Quintanus na gobernador ng kanilang lugar na mapangasawa o maangkin ang kagandahan at kayamanan ni Agata. Ngunit si Agata ay itinalaga niya ang kanyang sarili sa Diyos. Itinalaga niya ang kanyang sarili at buhay sa Diyos. Her virginity, her life was dedicated to God. Napakaganda pong halimbawa ni Agata, no? Di tulad ng mga kabataan ngayon. Bato-bato sa langit, tawahan huwag magalit. Diyos ko, yung mga dalaga ngayon, kung mag-short, kulang na lang, nakapanty na litaw ang panty nila sa short nila.
naglalakad sa daan, naglalakad sa mall, kulang na lang, litaw ang kanilang panty o wala na silang salawal sa pagsushort nila. Ganon din, makita mo yung mga dalaga, hindi ko po nilalahat, pero makita mo yung mga kabataang dalaga ngayon. Diyos ko, elementary, grade 6, grade 7, naka-lipstick, naka-makeup, naka-short shorts, naglalakad sa daan. Di po ba? Paminsan, makikita mo, sila pa yung magyayaya sa mga, kung minsan, galing po ako sa eskwelahan, sila pa yung magyayaya sa mga boys para uminom. High school. Kung titignan natin, si Santa Agata ay kabaligtaran nila. Itinalaga niya ang kanyang sarili at pagkadalaga sa Diyos. Kaya nga po, nung gusto siyang angkinin ni Quintanos, anong ginawa niya? Umayaw siya hanggang sa pinakulong siya. At nung parusahan siya ni Quintanos, nung siya'y umayaw para angkinin ni Quintanos, anong ginawa niya? Anong ginawa ni Quintanos sa kanya? Tinabtab ang kanyang dibdib. Tinanggal ang kanyang dibdib. Kaya nga po, ngunit merong kwento na ang mga apostol, the Prince of the Apostles, St. Peter, ay hinilom ang kanyang mismong dibdib. Kaya nga po si Santa Agata ay patrona ng mga breast cancer. Rape victims, breast cancer, nurses, mga nagtatrabaho, mga frontliners. Kung titignan po natin, nagnasa si Quintanos at ito ay nagpakasakit, nagbigay ng pasakit kay Santa Agata. Kaya nga po, kung titignan natin, sa ating bawat pagnanasa, lalo na ang ating mga makasariling pagnanasa, ay may kaakibat na kasamaan, may kakambal na kasamaan ang ating mga makasarili at makamundong pagnanasa. Kaya nga po sana sa ebanghelyo natin ngayon o sa misang ito, ating idalangin, makontento tayo at manalig sa Diyos. Makontento at manalig sa biyaya ng Diyos. Gayon din naman, pangalawa, ipanalangin natin na bigyan tayo ng lakas ng Diyos sa iba't ibang kasamaan na umaatake sa atin. Sa Ama namin, paano yung panalangin natin? Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya sa lahat ng masama. Ngunit anong ginagawa? Anong nangyayari? Hindi lang tayo natutukso, kundi inaatake tayo ng kasamaan. At kung tayo ay mahina dahil sa ating mga kahinaan, mangyaring tayo'y matalo. Kaya hilingin po natin ang katatagan sa Diyos na gawin tayong matatag sa lahat ng mga masasama at pagnanasa, makamundong pagnanasa na dumarating sa atin para tayo ay maging esposo ni Kristo, para tayo ay hindi mawalay sa Diyos at hindi malugmok sa kasamaan, kundi maging daan ng kabutihan at kaligtasan ng tanan. Katulad ng ginawa ni Santa Agata. Amen. Amen. Awitin natin ngayon ang awit pag-aalay.
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay na aming inihanda ngayong Santa Agata ay ginugunita. Kasihan mo ang mga ito katulad ng iyong pagkalugod sa pagpapakasakit na martir, sa paninindigang lubos sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumainyo Itaas rin. niyo yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Marapat Diyos. na siya ay pasalamatan. Tunay kang marapat na kay aming pasalamatan, amang makapangyarihan sa lahat, sa pamagitan ng Kristo na aming Panginoon, na ikaw ngayong aming kagalakan na Santa Agata ay parangalan. Siya'y kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay pahayag kahit siya'y mamatay, sapagkat minarapat mong siyang kanyang matularan ang iyong anak na naghain ng sariling buhay, tulad ng naganap sa iyong anak. Ang dugo ng mga martir dumanak, hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Magsilod po Ama ang naming lahat. banali ko ang bukalanta ng kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu kayong pumbanal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyo, ninibot sa kanyang mga alagad ng wika. Tanggapin niyo lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman matapos ang apo na inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot yun sa kanyang mga lagatang wika. Tanggapin niyo lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at wala hanggang tipan. Ibubuhos para sa iyo at para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay. Si Kristo'y Kristo'y nabuhay. Si Kristo'y babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, na dinaalay namin sa iyong tinapay nagbibigay buhay. Kalis nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami uminarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito at ang tanang kaparian na lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila ay muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan at pangdapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose ang kanyang esposo.
kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace. Peace. Mga kapatid, at si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin, ang ating tanging yaman, mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na komunyon, mahal kong Jesus, nananampalataya akong ikaw ay nasa kabanal-banalang sakramento. Minamahal kita sa lahat at nagnanais akong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Bagamat hindi kita matatanggap bilang isang sakramento sa ngayon, naway bumisita at manatili ka sa aking puso. Niyayakap ko ang iyong presensya at nakikipagkaisa ang buong pagkatao ko sa iyo. Huwag mo sanang bayaang mawaglit ako sa iyong piling. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
po ang lahat. Oratio Imperata laban sa pagkalat ng COVID-19. Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin kami ay ipagadya sa sakit na dulot ng COVID-19 na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga nag-aaral ng uri at pinagmula ng salot na ito at sa watahin ng paglawak ng pagkahawa dito. Patnubayan mo ang lahat ng nagdalubhasa sa medisina na tumutulong sa mga may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagpamalasakit at pagdamay. Ipanalangin namin ang mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga pinahihirapan ng sakit dulot ng salot na ito. Pinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat na nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Pukawin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Virgen de los Remedios, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Pablo II, San Padre Pio ng Pietrelcina, Santa Madre Teresa, San Serapion, San Pedro Nolasco, Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señor de la Merced. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kasahanin ng mga banal, Santa Agata ay yung pinatunguhan ng hiyas ng kadalisayan at tagumpay sa katatagan. Pagkalooban mo kaming tumanggap sa banal na pakikinabang na makapanig ng buong tapang sa lahat ng kasamaan at maging dapat magkamit sa kaluwalhatiang ng sa piling mo sa pamagitan sa Kristo magpasawalang hanggan. Amen. Medyo dumami na po tayo, yung mga deboto, at halos lahat po tayo. Maybe 90% are not from Pampanga and not from Pulunggubat. So, welcome po tayo, pero sana po sundin natin ang physical social distancing. Ganon din po ang basic health protocols na inatas po ng IATF. Pinapakiusap ko po sa susunod na inyong pagsisimba at pagdalaw kay Apo, kung hanggat maaari po, ay huwag na munang magsama ng mga maliliit na bata. Bawal pa po sila. Kasi may mga umiikot po, o minsan may umiikot darating na agents ng IATF, mga polis. Pag nakita pong may violation tayo, ay pwede pong ipasara ang ating dambana. Isa po sa mga violation ay ang mga maliliit na bata. No? Binawi po ng Pangulong Duterte, ang kanyang executive order na pinayagan ang mga bata 10 years old pataas, pero binawi po. So ibig sabihin, bawal pa ang mga bata 15 years old pababa na lumabas ng kanilang mga bahay. So again, hinihiling po, nakikiusap ako sa mga magulang hanggat maaari po kung ay wag nang isama muna ang mga bata sa pagbisita o sa pagsimba po at pagbisita kay Apo Senyor de la Pasensya. Maraming salamat po. Assignment natin. Bukas po, o kaya mamaya pag-uwi ninyo, bigyan nyo po ng pera yung anak nyo. Ayaw nyo yata. Sabi ng Ebanghelyo, wag kayong magmukhang pera. Pag-uwi ninyo, bigyan nyo ng pera ang mga anak nyo. Amen?
Amen. Very good. Pang-load nila para makapag-Mobile Legend. Okay. Sumayin niyo ang Panginoon. Sumayin niyo rin. Manalangin tayo, iyuko niyong inyong ulo at ipanalangin natin especially sa ating pagdiriwang ng kapistahan ni Santa Agata at pagdidebosyon sa Senyor de la Pasencia, ang ating mga karamdaman at ating mga kapatid, kaibigan, kaanak na nakararanas ng karamdaman sa kanilang pangangatawan, espiritual, moral, pinansyal, ang iba't ibang dumadaan ng pagsubok. In a special way, we pray for all cancer patients, especially breast cancer patients and survivors. Ngayong inihiling natin ang patnubay ni Santa Agata. Mapagpalang Ama, pinanggagalingan ng lahat ng biyaya at ng kagalingan, hinihiling po namin sa inyo, nagawaran nyo kami ng inyong mapagpalang kamay ng Senyor de la Pasencia para po kami ay magkamit ng kagalingan sa iba't ibang karamdaman, iba't ibang sakit at kakulangan sa aming pangangatawan, sa aming pamilya, sa aming ugnayan, sa aming trabaho, mga iba't ibang karamdaman ng kaisipan, emosyonal, pinansyal at spiritual. Nang sa gayon, kami po ay maging malaya sa pangaalipin ng masamang karamdaman, pangaalipin ng mabigat na problema, pangaalipin ng kasamaan. Hinihiling po namin sa inyo, nagawaran nyo ng pagpapala at pagbabasbas at ng inyong pagpapagaling ang aming mga kapatid na may cancer, lalong-lalo na ang aming mga kapatid na nagkaroon ng breast cancer. Naway tulungan nyo sila at pagalingin at ibalik sa kanilang kalusugan. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Jesus, ang aming Senyor de la Pasencia, ang tagapagpagaling namin, at sa patnubay at paggabay at panalangin ni Santa Agata. Amen. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasamin ang karyan mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Yan po kami ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming pahintulot sa tukso, idya mo kami sa lahat Mabagi ng masamang- Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngayon itong kami mamamatay. Tayong lahat po, luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kapara ng sa una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Siya na. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayin Pagpalain niyo. kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Ang Amen. misa natin ay alay na humayo kayo, taglay ang kagalingan na galing sa ating Panginoong Senyor de la Pasencia. Salamat sa Diyos. Magandang gabi po sa inyo lahat. God bless you. Nagpapasalamat po tayo sa ating Nuestra Media sa pag-cover nila sa ating misa ngayon. Salamat po. Papa